May adlaw mga bay, it's me again, Yul from Proud Bisaya Bai Vlogger. So anyway, tag-ana asa ko karon. Well, sa ka lugar na layo kayo sa sibilisasyon, layo sa syudad, lugar na limpyo, kunya kalma jud kayo, asin maka-relax jud ka, and recommendable jud kayo. Labaw na sa mga tao na nangita og space, nangita og kanang lugar na maka-unwind, makapalayo sa ilang daily lifestyle, daily living. So, anhin na mga bay diri sa Parrot Resort Moalboal. Parrot Resort Moalboal located sa Panagsama Road, Molboal kani. Diri ra gyud siya musuda mo gamay anang sakinaha. Also mga bayang iba mo nga no recommendable jud ang Parrot Resort. Well, sa rates nila na 3,000 to 5,000, kumpleto pagid sila. Naa sila gym, naa sila spa, naa sila bar. Also, naas lang mga parrots. That's why tawag yung Parrot Resort. Naas lang mga 8 kabuk parrots, 4 ka ligara. Mga bay, naasa dito good news dahil gato dahil kay makakuha mo og 10% discount good for 2 nights if inyong gamiton ang promo code na Proud Bisaya Bai. So sa tumigo eh. Yo! Tanawa nyo asa na sa banon niya aning video. Sa Andy kay makita na siya may problem sa iyang resort, like may crack, may ilisanan niya automatically. That's why makaingon jud ko na ang lugar pindot jud kay siya. Highly recommendable jud siya for like family use, friends, barkada, boyfriend girlfriend relationships na recommendable jud kayo ang lugar. Mga bay, stay tuned mo sa video ha, and then tanawa lang sa description below ang mga rates and promo codes. Anyway, thank you and stay tuned. Tanawa ang video. Highly recommended juga kayo ang lugar. Di ka maawaw mo recommend sa imong mga friends, families, and anything. Hindut juga yung mga bay. So, mga bay, tanawa ang video mga bay. Mga bay, mahikap po parot. Tanawa rin. Hindi ang dikipig, ganun. Namudoon niya. Bisa mo mas? Bila. Okay. Anak-anak. Ghost what? Yo, what's your name? Hello. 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 Yana. What's your name? Wala, dili ka mahingog ko. Hi kayo. Mataga ka. Touch kayo lang. Hello. Kada ito ano kung ito bumaas mo rin. Kani sa bangre, ito sa bangre. Mga bay,
arigid mo kay lindot kay na experience. Okay, so that's all for our vlog. So thank you mga bay. Don't forget to like and subscribe and go for Parrot Resort here in Moalboal, Panagsama. Bye. Doon lang. Okay, so dala. Here, jump. Mga sa tayo. Mga to sabi ba? Mga to sabi. Punya ako. Kuya. Bye-bye, Les. Uy, i-claim sa punya.